ilalagay ko yung ginger na chinap ko siya ng manipis siya. So, okay na yung 5 minutes natin. Ito na yung ginger ko. And then, ilalagay natin yung mint. Okay na siya, oh. Kumuli na yung niya. Ilalagay natin yung mint. Yung mint na ko. Dahon lang siya. And, kasi kapag binoiling mo to, yung dahon, hindi siya magiging fresh. So, and then, ilalagay ko yung green tea ko na nakabag na siya. Ito siya, green tea. Ilalagay ko lang siya dyan. Then, i-cover ko siya ng mga 5 minutes ulit. Tapos, okay na siyang inumin. Cover natin siyang ganyan. And then, antayin natin yung 5 minutes.